Once again, ladies and gentlemen, our last competing group, the Great Team! Oo, tama ka. Sila ang ating mga mag-asahan. Ang masipag matyaga, kasama ang kalabaw sa pagbubuklal at pag-aaralan ng lupa. Sila ay mga taong pag-uo. Nagkatabaho na kayo po o di kayo nakaluhod. Balat niya bilat sa arawan, sa lupa at putik na kabugmot ang katawan. Sila ay nagpapakahirap para may makain ka. Sa pang-araw-araw natin pamumuhay, masabi natin na kailangan natin sila. Kanin na bibigay sa atin ng lakas at enerhiya. Kanin na malaking parte sa pagkainan ng bawat isa. Malambot na kanin na swak para sa ulam na luto ninyo. Kanin kapag wala sa mesa ay nakakapagmuli. Hindi mo ba alam kung gaano kahaba at kahirap ang proseso?
Thank you so much. Participating group in number 6 of grade 10 country.